Hindi nyo dapat ginawa to. Ayaw kung pati kayo ay madamay sa problema ko. At hindi makatarungan na pati ang pamilya nyo ay iiwan nyo para lang sa akin. Hindi mo na kailangan magpaliwanag, kamahalan. Kusang nagpasya ang bawat isa sa amin. At kahit isa sa mga ito ay wala akong pinilit na sumama sa atin. Ernesto. Noon pa man, hindi na kami sang-ayon sa pamamalakad ng Haring Tabar. Masyado siyang malupit, sakim at makasarili. Tama. Pati ang trono niya ay ayaw niyang bitawan. Wala siyang balak na ipasa sa inyo ang pagiging hari ng mga Igwako. 1,000 taon na siya naghahari at patuloy na maghahari kung walang pipigil sa kanya. Ikaw na lang pag-asa namin, kamahalan. Kasama mo kami sa labang ito. Kasama mo kami, kamahalan. Kasama mo kami, kamahalan. Ako si Amante. At ito ang aking kwento. Simula na magkaisip ako, ay maaga na akong namulat sa karahasan. Naging normal na sa akin ang makakita ng mga pinapatay. Maaga rin ako sinanay upang matutunan ang pakikipaglaban. Bilang anak ng hari ng aming tribo, ay malaki ang inaasahan nila sa akin. Noong una, ay inakala kong normal lang ang ganong buhay. Pero nagbago ang lahat nang minsan kong nakasalamuha ang tribo ng mga Ananapay. Nasa 12 anyos ako ng mga panahon na yon. Natagpuan nila ang walang malay kong katawan sa ilog. Aksidente kasi ako nahulog sa isang bangin habang sinusubukan kong habulin ang isang mabangis na hayop. Parte na kasi yon ng aking pagsasanay bilang isang prinsipe ng tribong Igwako. Ang buong akala ko ay kami ang nagmamay-ari ng mundo. Palagi kasing sinasabi sa akin ni Ama na sakop ng aming kaharian ang lahat ng inaabot ng tanaw ng aking mata. Ang mga Igwako daw ang premyadong nilalang sa ibabaw ng lupa, higit sa kahit sino mang lahi, at isa na nga tong Ananapay sa aming mga alipin. Aminado naman ako na malupit si Ama. Ang tingin niya sa mga tao ay nilalang upang maging pagkain namin. Kadalasan ay ang tribo ng mga Ananapay ang nagdadala ng makakain sa aming lahi. Mababa ang tingin niya sa mga ito at ganun din ang pag-iisip na itinanim niya sa akin. Pero nang makita ko ang kabutihan sa kanilang puso, ay nagbago bigla ang pananaw ko. Doon ko nakilala ang pinuno nilang si Leandro at ang nag-iisa niyang anak na si Lia. Sila ang kumalinga sa akin ng mga panahong halos mag-agaw buhay ako. Magaling namang gagamot ang mga Ananapay at yun ang isa sa pinakapakinabang nila sa mga Igwako. Dahil sa kabutihang ginawa nila ay bahagyang nagluwag sa pamamalakad si Ama sa tribo nila. Napadalas din ang pagdalaw ko sa lugar nila at doon nga ay unti-unting napalapit ang loob ko kay Lia. Lalo na nang minsan niya akong isinama sa mundo ng mga tao. Doon ay namangha ako dahil ibang-iba ang kwento sa akin ng mga katandaan sa amin. Sadyang masama at mapanganib daw ang mga tao, ngunit kailanman ay hindi maaaring maghari ang mga ito dahil sa mahihinang nilalang lamang sila at walang ibang papel kundi maging pagkain naming mga aswang. Napagtanto ko na halos pinalaki ako sa kasinungalingan nila Ama. Uungat-angat ang lakas at kakayahan namin kumpara sa mga ordinaryong tao. Pero napatunayan ko na hindi naman talaga sila likas na masama. Kung tutuusin, ang tribo naming mga Igwako ang may ituturing na peste sa tahimik nilang buhay. Hindi lahat ng tao ay masama. Noong una ay hindi ko maunawaan ang sinasabing yon ni Lia. Pero hindi nagtagal ay naunawaan ko na rin siya. Halos sabay na kaming nagbinata at nagdalaga. Naging matalik kaming magkaibigan ni Lia. Pero nang lumipas ang ilang taon,
ay may napansin akong pagbabago. Noong una ay hindi ko naman talaga sinadya dahil para sa akin ay isa lang siyang kaibigan. Pero nang lumaon ay tila natutunan na namin na ibigin ang isa't isa. Palihim lamang ang naging relasyon naming dalawa dahil mahigpit na ipinagbabawal ng mga igwa ko ang pakikipisan sa mga hindi namin kalahi. Kamatayan ng parusa sa kung sino man ang lalabag. Hindi naging hadlang ang batas ni Ama sa pagmamahalan namin ni Lia. Handa ko siyang ipaglaban at hindi ako makakapayag na mayroong manakit sa kanya. Noong una, pansamantalang naging maayos ang lahat. Umasa ako mauunawaan ni Ama ang pag-iibigan namin ni Lia. Pero naglaho ang pag-asang yon nang magbitaw na salita ang babaylan kay Ama. Sinabi nito na ang nakatakdang alay para sa panunumbalik ng lakas at paghaba ng buhay ng aking ama ay ang pinakamamahal kong si Lia. Sa ikalimang pagbilog ng buwan, gaganapin ang ritual. Dudukutin ni Ama ang puso ni Lia at sa oras na kainin niya ito ay manunumbalik ang orinal niyang lakas. Panibagong 500 taon ang madadagdag sa buhay niya. Pero hanggat mayroong nananalaytay na dugo sa aking mga ugat, ay hindi ko hahayaan na mangyari yun. Pero wala akong nagawa nang bihagi na ng mga igwa ko si Lia. Maging ang ama niyang si Leandro ay halos magmakaawa kay Ama. Pero tila bingi na ito na walang naririnig. Tanging interes niya lang ang hinahangad niyang matupad. Nang gabing yun ay palihim naming pinuntahan ng kanang kamay kong si Ernesto ang bahay ng babaylan. Kailangan may gawin ako bago pa mahuli ang lahat. Bawiin mo ang sinabi mong babaylan. Kung ayaw mong tapusin ko ang buhay mo. Mga pangas kayo. Hindi ko maaaring bawiin ang mga sinabi ko sa Haring Kabar. Dahil si Lia ang totoong nakatakda ng buhay na iaalay sa hari. Hindi ko maaaring pagtaksila ng hari. Ilang henerasyon na ng angka namin ang naglingkod sa kanya at ni isa ay walang nagkanulo sa hari. Kung ang buhay ko ang pakay mo, ay wala na akong magagawa pa. Kung gayon, katapusan mo na. Amante, anong ginawa mo? Malaking gulo tong pinasok mo. Ngayon pa lang itatanungin na kita, Ernesto. Maasahan ko bang katapatan mo? Handa ka bang samahan ako sa laban kong ito? Amante, simula ng pagkabata natin ay buo na ang katapatan ko sa iyo. At hanggang ngayon ay walang magbabago doon. Maging ang mga tagasunod ko ay handa mag-alay ng buhay para sa iyo. Hindi mo na dapat itanong pa ang mga bagay na yan. Maraming salamat kung ganun. Ang akin lamang, kailangan ba talagang umantong sa ganito? Handa ka ba talagang itaya ang buhay mo para kay Lia? Hindi mo na rin kailangang itanong yan, Ernesto. Hindi ko kayo obligahing damayan ako sa labang ito. Hindi ko rin naman hangad na mapahama kayo. Sa tingin mo ba ay hayaan ka namin mag-isa? Ang mga buhay namin ay karugtong na nasa iyo. Hindi mo lang ako basta tagasunod, Amante. Kaibigan mo ko. Alam kong mali na pati sila Ernesto ay kalat-karing ko sa problema kong to. Ngunit kailangan ko din talaga sila. Pero sa huli ay nakapagdesisyon na ako. Si Leandro ang nilapitan ko upang makatulong sa akin. Bukod kasi sa kung sino ay siya lang ang natatanging may interes sa kalayaan ni Lia. Ayoko kasing madamay pa ang hukbo ni Ernesto para lang sa sarili kong interes. Kapag nagkataon kasi ay magkakaroon ng digmaan sa loob ng tribo ng mga igwa ko. Nang gabing yon ay nagplano kami upang itakas si Lia. Malaki ang naging papel ko upang maisakatuparan ang lahat ng yon. Gumawa ako ng paraan upang malihis ang atensyon ng mga bantay. Ilang segundo lang ang kinailangan nila Leandro upang tuluyan ng maitakas si Lia. Pero hindi naging madali ang lahat dahil mabilis sila nakatunog
sa ginawa naming yon. Sila! Magpadali kayo! Nasa gitna na kami ng kagubatan nang halos maabutan kami ng mga kawal ni Ama. Wala nang ibang paraan kundi hirapin sila. Sila! Magpadali kayo! Lia, tumakas na kayo. Hindi, Amante. Hindi kita iiwang mag-isa dito. Makinig ka sa akin, Lia. Mawawala ng saysay ang lahat ng ito kapag nahuli ka nila. Huwag kang mag-alala sa akin. Kaya ko ang sarili ko. Prinsipe Amante, huwag mo sabihin kasabot ka sa kalapas-tanganan ng mga alipin na to. Nakikiusap ako sa iyo, Argo. Pabayaan mo na kaming makatakas. Nakikiusap din ako sa iyo, kamahalan. Huwag mo akong pilitin gumamit ng dahas. Kapakanan ng hari ang nakasalalay dito at wala akong ibang susundin kundi ang utos niya. Leandro, kumilos na kayo. Itakas niyo si Lia. Pasensya ka na, Amante. Anak, tara na. Hindi, Ama. Hindi ko iiwan si Amante. Sa kabila ng pagpupumiglas, ay hindi na nagawang ipilit ni Lia ang kanyang gusto. Buong lakas siyang binitbit ng kanyang ama upang mailayo na sa lugar na yon. Wala na ako nagawa kundi harapin si Argo. Siya ang pinunong mandirigma ni Ama at alam kong hindi ko siya kakayanin dahil malaki ang agwat ng kakayanan namin. Pero hindi naging hadlang yon para isuko ko ang pinakamamahal ko si Lia. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagawa kong pumaslang ng kapwa ko igwako. Lahat kasi na nagtangkang humabol kay Lia ay mabilis kong kinikitilan ng buhay. Pero iba na ang usapan nang si Argo na mismo ang humarap sa akin. Hindi pa uli ang lahat, kamahalan. Itigil mo ang kahangalan mong ito. Maliwanag ang utos ng Haring Kabar. Paslangin ng sino mga hadlang kahit pa ang sarili niyang anak. Wala nang pupuntahan ang usapan na to, Argo. Kaya humanda ka. Hindi ko na nagawang pigilan ang ibang igwako na humabol kila Lia dahil naobliga na akong harapin si Argo. Minsan ko na naging guro at tagapagsanay ang mandirigmang ito. Sana lang talaga kayanin nila Leandro ang puwersa ng mga igwako. Mas malakas ka na pala ngayon kumpara sa dati. Pero hindi ka pa rin mananalo sa akin. Oo. Totoong marami akong natutunan sa iyo, Argo. Pero mas pinalakas ako ng mga naging karanasan ko. Tuluyan na kami naging halimaw ni Argo. Sa bawat suntok at kalmot na pinakakawalan ko ay halos 5 ang bumabalik sa akin. Ngayon ko na natitikman ang tunay na lakas ng premyadong mandirigmang igwako. Pero hindi ako susuko. Masaya ako mamamatay kung tuluyang makakalaya si Lia. Patuloy kami nagpalitan ng pag-atake ni Argo. Tulad ko ay duguan na rin siya. Damang-dama ko ang bawat sakit at tapdi ng kanyang pag-atake. Pero mas masakit ang katotohanan na hindi ko na kayang ipaglaban ang pinakamamahal ko si Lia. Hindi nga nagtagal ay tuluyan na akong mandusay sa lupa. Duguan at nangihina. Lia, mabuhay ka. Pilit mong makatakas. Pilitin mo. Mga salitang namutawi sa akin.
Bago pa tuluyang magdilim ang paningin ko, dulot ng napakalakas at huling pag-atake sa akin ni Argo. Putok na ang araw nang bumalik ang aking kamalayan. Nagising ako sa tinig ni Ernesto. Doon ko napagtanto na buhay pa pala ako. Amante, ano nangyari sa'yo? Sinong may gawa nito? Ernesto! Si Leah! Nakatakas pa si Leah! Ibig sabihin, may kinalaman ka sa pagtakas ni Lia. Sabihin mo! Nagtagumpay ba silang makatakas? Hindi ako sigurado. Pero nakita kong ipinaparada ng mga mandirigmang igwa ko ang bangkay nila Leandro sa paligid ng ating kaharian. At ang balita ko ay hindi nila nahuli si Lia. Nakatakas daw siya pero hindi sila sigurado kung nasaan o buhay pa siya. Dahil tinangay daw si Lia ng rumaragas ang tubig nang talunin niya ang lambak pababa ng ilog. Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Sila Argo ba ang may gawa nito sa'yo? Oh, Ernesto. At sinisiguro kong galit sa akin ngayon si Ama. Narinig ng isang kasamahan natin na pinapahanap ka ni Haring Kabar. Kailangan namin mailayo ka, Amante. Dahil ngayong nabigo silang ulihin si Lia, ay paniguradong ikaw ang pagbubunto na ng galit ng iyong ama. Kaagad akong inilayo ni Ernesto. Dinala nila ako sa isang malayo at tagong lugar. Tinipon niya ang nasa higit 100 niyang mandirigma at nagpasyang lisanin na ang kaharian ng mga igwa ko. Nangako ng katapatan ang bawat isa sa akin. Hindi niyo dapat ginawa to. Ayaw kung pati kayo ay madamay sa problema ko. At hindi makatarungan na pati ang pamilya niyo ay iiwan niyo para lang sa akin. Hindi mo na kailangan magpaliwanag, kamahalan. Kusang nagpasya ang bawat isa sa amin. At kahit isa sa mga ito ay wala akong pinilit na sumama sa atin. Ernesto. Noon pa man, hindi na kami sang-ayon sa pamamalakad ng Haring Kabar. Masyado siyang malupit, sakim at makasarili. Tama. Pati ang trono niya ay ayaw niyang bitawan. Wala siyang balak na ipasa sa inyo ang pagiging hari ng mga igwa ko. 1,000 taon na siya naghahari at patuloy na maghahari kung walang pipigil sa kanya. Ikaw na lang pag-asa namin, kamahalan. Kasama mo kami sa labang ito. Kasama mo kami, kamahalan. Doon ko pa mas lalong napatunayan na sagad na talaga ang kasamaan ni Ama. Ultimo ang mga nasasakupan niya ay isinusuka na siya. Inutusan ko sila Ernesto na hanapin si Lia. Pero ilang araw na ang lumipas ay bigo pa rin sila. Amante, ipinalulungkot ko. Hanggang ngayon ay bigo pa rin ang mga tauhang kung matagpuan si Lia. Sinubukan niyo na bang lumapit sa mga ananapay? Baka may alam sila sa kinaroroonan ni Leah. Wala kaming ideya kung nasaan ngayon ang tribong Ananapay. Anong ibig mong sabihin? Tuluyan na nilang ilisan ang kagubatan ng Timog Kanluran. Isa-isa na kasi silang pinapaslang ng mga igwa ko. Simula nang maganap ang pagtakas ni Lia. Sagad na sa buto talaga ang kasamaan ni Papa. Kailangan nang matigil ang kahangalan niya. Habang nagpapagaling ako, ay hindi tumigil sila Ernesto sa paghahanap kay Lia. Maging ang mga ananapay ay sinubukan din nilang hanapin. Kailangan kong maiparating sa kanila ang aking mensahe. Bala kong pag-isahin ang aming puwersa laban sa mga igwa ko. Mahigit 1 buwan ang lumipas. Halos mawala na ako ng pag-asa na makita pang muli si Lia. At kung sakaling wala na talaga siya, ay hindi ko pa rin ititigil ang nasimulan ko. Hindi na lang ito tungkol sa aming dalawa, kundi para sa hinaharap ng tribong igwa ko at ananapay. Kailangan ng pagbabago tungo sa ikapapayapa ng bawat isa. Handa akong gawin ang lahat
kahit padigmaan na lang ang tanging paraan upang makamit namin ang mga bagay na yon. Makailang beses rin nagsugo sa akin si Ama upang hikayatin na magbalik loob na ako sa kanya. Pero lahat ng yon ay paulit-ulit kong tinanggihan. Isang araw ay muling nanumbalik sa akin ng pag-asa dahil sa magandang balita na dala ni Ernesto. Amante! Amante! O Ernesto, bakit umahangos ka? May masama bang nangyari? May maganda at masama akong balita para sa'yo. Maganda at masama? Diretsahan mo na nga ako. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Si Lia. Bakit? Ano si Leah? Ano? Nakita niyo na ba siya? Oo. Alam na namin kung nasan siya. Ngunit ang masamang balita, natuklasan ng espiya natin na nasa kulungan siya ng bihag ng mga igwa ko doon sa kuweba. Nahuli daw siya ng mga ito sa isang baryo sa kapatagan. Magmadali ka. Tipunin mo ang lahat ng mandirigma natin. May plano tayong gagawin. Kinabukasan ay laking gulat ni Ama nang makita niya ako sa kaharian niya. Hindi siya makapaniwala pero kailangan ko siya makumbinse na muli na ako magbabalik loob sa kanya. Pagod ka na ba, anak ko? Sinasabi ko naman sa'yo na walang patutunguhan ang kahangalan mo. Kung nung una pa lang ay nakinig ka na, ay hindi mo na kailangan pampahirapan ang sarili mo. Patawarin mo ako, Ama, sa aking kahangalan. Pinagsisisihan ko na po ang lahat ng nagawa ko. Ang buong akala ko nga tuluyan mo nang kakalimutan ang ugnayan natin bilang mag-ama nang dahil sa hampas lupang babaeng yon. Gusto kong malaman mo na kahit anong gawin yung pagtutol, ay hindi na magpapago ang nakatakda. Muli po, Ama. Patawad. Nakuha ko namang mapaniwala si Ama na totoo at sinseridad ang pagbabalik loob ko sa kanya. At tulad ng inaasahan ko, ay nagpahanda ito ng isang piging. Halos lahat ng mandirigma niya ay kasama naming nagdiwang. Yun ang hinihintay namin mangyari nila Ernesto. Hindi nga naglaon ay nagsimula na magtungo sila Ernesto sa kuwebang kinaroroonan ni Lia. Pagkakataon na nilang maitakas ang babaeng pinakamamahal ko. Natitiyak namin na iilang tagapagbantay lang ang kakaharapin nila dahil nga sa kasihang nagaganap ngayon. Itatakas nila Ernesto si Lia habang nilalansi ko sa kanyang kaharian si Ama. Sa kalagitnaan ng kasiyahan ay napansin ko ang biglaang pagkataranta ng mga tauhan ni Ama. Malamang dumating na sa kanila ang masamang balita. Pero bago pa sila makapaglahad sa hari, ay pasimple na akong umalis sa naggaganap na pagdiriwang. Wala na akong inaksayang sandali at dali-dali kong tinungo ang kuta namin nila Ernesto. Walang mapaglagyan ng tuwa ang aking puso nang muli kong masilayan ang pinakamamahal kong si Lia. Dali-dali ko siyang niyakap at hinagkan. Leah, Amante! mahal ko. Amante! Ligtas ka. Ilang segundo ko rin ninamnam ang mga sandaling yon. Pero nagulat na lang ako nang biglang may tumulak sa akin. Lumayo ka kay Lia. Lapastangan. Wala kang karapatan na halikan siya. Sino ka? Isang tao? Hindi ko inaasahan na may tao silang kasama. Pero nahalata ko na hindi siya ordinaryong tao. Naramdaman ko kasi ang lakas na suntok niya at nagawa niya rin tanggapin ang pag-ataking pinakawalan ko. Pero bago pa kami tuluyang magkasakitan, ay mabilis na pumagitna sa amin si Lia. Vino, ano bang problema mo? Bakit mo sinasaktan si Amante? Lia, sino siya? Pasensya ka na, Vino. Pero si Amante ang katipan ko. Siya ang nagmamay-ari ng puso ko. Agad namang pinaliwanag ni Lia sa akin na kaibigan niya lang ang lalaking yon. Si Vino daw ang ilang beses nang nagligtas ng buhay niya.
Hindi ko alam kung bakit ganon ang kinilos ng lalaking yon. Pero halatang may pagtingin siya kay Lia dahil tinalikuran kami nito at mabilis na tumakbo. Nang sabihin ni Lia na ako ang katipan niya. Hindi nga ako nagkamali. Malamang ay may taglay na mutya ang lalaking yon. Dahil sa bilis ng pagtakbo niya ay siguradong walang ordinaryong tao ang makakagawa nun. Napatulala na lang ako nang walang pagkaalinlangan siyang sinundan ni Lia. Hindi ako makapaniwala dahil sa halos isang buwan naming hindi pagkikita ay napalapit na siya sa lalaking yon. Kung sakali palang tuluyan akong pinaslang ni Argo, malamang ay may pumalit na sa pwesto ko sa puso ni Lia. Hindi ako makakapayag na patuloy niya pang makasama ang lalaking yon. Hindi. Buisit. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa ng mga sandaling yon. Pakiramdam ko ay dinaya ako ni Lia. Pero kasalanan ko rin. Hindi kasi ako nagtanong eh. Malay ko bang may katipan na siya? Hindi ko talaga inaasahan yon. Nagmukha talaga akong tanga. Buong lakas akong tumakbo at kung saan ako patungo ay hindi ko na alam. Hindi ko na nilingon ang likuran ko. Kahit pa bahagya ako naririnig ang tinig ni Lia. Tinatawag niya ako. Vino! Para saan pa? Para lalo lang ako masaktan? Ayoko nang marinig pa ang mga paliwanag niya. Dahil alam ko na yun ang tuluyang dudurog sa puso ko. Mas lalo ko pang binilisan ang pagtakbo. Alam kong mahihirapan ako, pero sigurado ako sa sarili ko na magagawa ko rin kalimutan siya. Patuloy ko pa rin nararamdaman ang presensya ni Lia sa likod ko. Pero ayoko na siyang makausap pa. Ayoko nang umasa. Ilang segundo pa ang lumipas ay bigla ako napahinto. Hindi ako maaaring magkamali. May mga maiitim na presensya ako nararamdaman. Hindi mabilang ang dami nila at mabilis silang lumalapit sa direksyon ko. Lia! Tumakbo ka na! Hindi ko na nagawang iwasan ang mga paparating na aswang. Grabe ang bilang nila at sigurado akong mga igwa ko sila. Buong tapang kong hinarap ang mga aswang na yon. Pero nagulat ako nang makita ko nakikipaglaban na rin si Lia malapit sa kinatatayuan ko. Lia, bakit hindi ka pa umalis? Iligtas mo na ang sarili mo. Ako nang bahala rito. Hindi kita maaaring iwan dito, Vino. At tulad ng ginawa mo sa akin, ay handa ko ring itaya ang buhay ko para sa'yo. Buisit, hindi ko alam kung nangaasar lang tong babaeng to eh. Mahal niya rin ba ako o sadyang paasa na naman siya? Kung mahal niya ako bilang kaibigan lang, ay mabuti pang hindi na kami magkita ulit. Pero habang nakikita ko nasasaktan siya, ay may kurot pa rin sa puso ko. Mahal ko pa rin talaga si Lia. Buong tapang ko sinabayan ang hindi mabilang na igwa ko. At sa kabutihang palad, ay nagdatingan na rin ang hukbo nila Dante at Ernesto. At doon na nagsimula ang isa na namang madugong digmaan. Kahit papano ay nakukuha namin sumabay sa mga igwa ko sa kabila ng lamang ng bilang nila. Nakita ko pa sa di kalayuan na niyakap ni Amante si Lia habang pinoprotektahan nito sa mga kalaban naming aswang. Lalong nadurog ang puso ko. Hindi ko kayang makita na may iba na umaangkin sa babaeng minahal ko ng gusto. Ang mga igwa ko ang sumalo ng nag-aalab na galit na nagbumula sa puso ko. Brutal kong pinagpapapas lang ang sino mang mapalapit sa akin. Hindi ko na mabilang kung ilang aswang na ang napatumba ko.
nang biglang may napakalakas na pag-atake ang tumama sa akin. Hindi ko masasabing ordinaryo yon. Sobrang lakas ng suntok na yon na talaga namang ikinatalsik ko. Maya-maya ay napansin ko ang isang aswang. Unti-unti itong lumalapit sa akin. Hindi ordinaryo ang laki niya at masasabi kong hindi pa ako nakakasagupa ng katulad niya. Kahanga-hanga. Nakakatayo ka pa matapos ng pag-atake kong yon. Ano ang ginagawa ng isang tao sa mundo ng mga aswang? Hindi ka dapat sumasali sa tigmaang ito. Ang lakas nun ah. Ang dami mong pagsatsat. Hindi ako obligadong magpaliwanag sa'yo. Umanda ka. Buong lakas kami nagpalitan ng suntok ng halimaw na yon. Hindi talaga siya basta-basta. Malamang siya na ang pinuno ng mga igwa ko. Oo nga, nasasabayan ko siya. Pero parang nararamdaman ko na hindi ako tatagal sa kanya. Halos parehas lang kami ng puntos pagdating sa atake. Pero mas malaki ang pinsalang natatamo ko. Sinubukan ko na rin gamitin ang lahat ng natutunan ko kay Tata Sepo. Pero sadyang makunat talaga ang isang to. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka dapat nangahas. Kundi na para pagsisiya mo ang lahat. Tanggapin mo ang iyong katapusan! Muntik na ako dun ah. Hindi ko inaasahan ang sumunod na kaganapan. Si Amante. Sinalag nito ang pag-atake ng aswang na yon. Hindi ko matanggap ang ginawa niyang yon. Dinurog niya na nga ang puso ko. Ngayon naman ay dinagdagan niya pa yon ng pang-iinsulto. Asar talaga. Umalis ka dito! Hindi ko kailangan ng awa at tulong mo! Masyado ka rin talagang pabida, no? Matapos kong harapin ang aswang na to, ay ikaw naman ang hahamunin ko sa isang duelo. Gusto ko lang bayaran ang utang na loob na ginawa mo sa pagliligtas kay Lia. At isa pa, may laban pa kaming hindi natapos ni Argo. Maging ako ay napaniwala sa pagbabalik mo, Amante. Malaking pagkakamali ang ginawa mong panlilinlang sa hari. Pagbabayaran mo to ng buhay mo. Kung nung una ay hinayaan pa kita mabuhay, ngayon ay tuluyan na kitang itatawid sa kabilang mundo. Umanda ka! Malaking pagkakamali din ang pinuhay mo pa ako, Argo. Dahil yan ang magiging mitya ng buhay mo. Humanda ka. Buisit talaga tong Amante na to. Lahat na lang ay inagaw sa akin. Pinilit kong bumangon, pero muli ako nabuwal. Sa buong buhay ko ay ngayon lang ako napalaban ng ganito. May hidwaan pala sila ng aswang na yon, pero hindi ko hahayaan na muli niya akong agawan. Gagamitin ko na ang huling baraha ko. Umusal ako ng mga panalangin na itinuro sa akin ni Tata Sepo. Ngayon ay masusubukan ko na ang sinasabi niyang ikalawang antas. Gamitin ko lang daw ito sa tuwing kinakailangan. At ang dasal na yon ay tinatawag niyang Luz Galausticia. Matapos kong usalin ang dasal na yon, ay kakaibang pakiramdam ang agad kong nadama. Totoo nga ang sinasabi na matanda. Madodoble ang taglay kong pisikal na lakas. Animoy may kuryenteng dumadaloy sa buo kong sistema. Pero agad ko ring naalala ang sinabi ng matanda. Sa bawat segundong lumilipas na ginagamit ko ang dasal na yon, ay siya ring oras na mapapawas sa buhay ko. Pero nagtaka naman talaga ako. Bakit si Tata Sepo tumanda ng gusto? Hindi kaya hindi niya ginagamit ang kapangyarihang to? Buong lakas akong bumangon at natanaw ko sa di kalayuan
na tuluyan ng nalupog si Amante. Buti nga sa kanya, masyado kasing pabida eh. Sa kabilang banda naman ay nakita ko ang tumatangis na si Lia. Mabilis siyang inilalayo ng mga igwa ko. Sinisigaw niya ang pangalan ni Amante. Masakit man sa pandinig ko yun, ay nagpingi-pingihan na lang ako. Sa isang iglap ay isa-isang naglipara ng mga ulo ng mga aswang na tumangay sa kanya. Hindi ako makapaniwala, pero ganun ko na sila kadaling tinapos. Kitang-kita ko na nabigla si Lia at halos matuyo na rin ang luha sa kanyang mga mata. Wala nang salitang namutawi sa aking bibig. Sobrang nasasaktan na kasi ako sa tuwing nakikita ko siya. Kaya't upang matigil na ang kanyang pagluha, ay agad ako nagdesisyon na tulungan na ang lugmok na si Amante. Isang solidong suntok ang pinakawalan ko tungo sa mukha ng aswang na si Argo. Nagbistula siyang papel na nagpaikot-ikot sa ere hanggang sa tuluyan ng bumaon sa isang burol. Buong bangis ko pang sinundan yon ng malalakas na pag-atake. Kitang-kita ko na halos lumuwa na ang mga mata ng aswang na yon sa lakas ng patama ko sa kanya. Pinipilit niya pang ang pumalag pero wala talaga siyang magawa. Napansin naman ng mga igwa ko ang kabangisang ginagawa ko kay Argo, kaya't sabay silang umatake at sinubukan nilang iligtas ang pinuno nilang mandirigma. Sa pakiwari ko ay bumagal ng gusto ang paggalaw ng mga igwa ko. Kitang-kita ko kasi ang mga bawat pagkilos nila, o sadyang bumilis lang talaga ako. Nang mapalingon ako sa gawin ni Amante, ay kitang-kita ko ang pagtangis ni Lia. Duguan na ito habang yakap-yakap niya. Hindi ko maintindihan, pero imbis na magalit ay naawa ako sa kanya. Hindi ko alam, pero malamang na-immune na ako sa sakit. Sana lang talaga. Tila unti-unti ko na natatanggap ang katotohanan. Siguro nga, hindi ka para sa akin, Lia. Hindi ko na mabilang ang mga bangkay ng igwa ko sa harapan ko. Mga aswang na binawian ng buhay sa pamamagitan ng kamao ko. Ang buong akala ko ay mauubos ko na sila. Pero ilang sandali lang ay sumambulat na naman mula sa kagubatan ang hindi mabilang nilang hukbo. Sa dami nilang papasugod ay agad kong napansin at naramdaman ang presensya ng hari nilang si Kabar. Kitang-kita ko ang panlilisik ng kanyang mga mata mula sa kinatatayuan niya sa di kalayuan. Kahit pa naunang sumugod ang mga alagad niya, ay mas nauna pa siyang nakarating sa harapan ko. Ni hindi ko man lang napansin yon, lalo na ang sumunod na ginawa niya. Naramdaman ko na lang ang pagbaon ng katawan ko sa batuhan at tila unti-unting nababawasan ang kaninang nag-uumapaw na kuryente sa katawan ko. Sa iba yung lakas na taglay niya ay walang duda. Siya nga ang hari ng mga aswang. Hindi ka panipaniwala ang taglay niyang kapangyarihan. Ang akala ko pa naman hindi na ako masyadong mahihirapan. Bago pa man siya muling makasugod ay mabilis na akong kumilos upang iwasan ang mga susunod niyang pag-atake. Buti na lang kahit papaano ay nakakasabay ako sa bilis niya. Nagsalpukan kami sa ere at nagpalitan ng mga pag-atake. Nagagawa ko siyang sabayan kahit pa nasaan yung halimaw siya. Alam kong iniinda niya rin ang bawat patama ko sa kanya, pero hindi ko maitatanggi na unti-unti na rin ako nauupos. Hindi maganda to dahil kapag nagtagal pa ang eksenang to ay hindi malabong magapi niya ako. Hindi nagtagal ay unti-unti na ako nanghina, kaya't sa bandang huli ay naiangat na ako ng halimaw na yon habang sakal-sakal
ang leeg ko. Hindi ko alam kung saan lupalop ka nang galing. Kung bakit ka nandito. Pero kilala ko ang dati tao nagtataglay ng kapangyarihan mo. Minsan ko na siyang tinalo sa labanan. Kaya huwag ka nang umasa na makakaya mo akong gapiin. Huwag mo akong minamaliit, Kabar. Hindi ako papayag na matalo sa isang katulad mo. Tila na nung balik ang lakas na kanina ay unti-unti na naglalaho sa katawan ko. At dahil doon ay muli na naman ako nakasabay sa halimaw na kalaban ko. Unti-unti ko napapatunayan na mas malakas nga siya. Pero hindi ako susuko. Hindi pa ako natalo sa kahit anong labanan. Pero puwera nga lang sa pag-ibig. Pag-ibig ng babaeng kauna-unahan kong minahal. Asar. Muli na naman nung balik sa isipan ko ang matatamis ng ngiti ni Leah. Talo na nga ba talaga ako sa puso niya? Kaya ko na nga ba na mawala siya sa akin? Buisit. Hindi tuloy ako makapag-concentrate sa labanan namin ni Kabar. At muli ay nasukol niya na naman ako. Katulad kanina ay unti-unti na naman ang panghihina ko. Inaamin kong pinapahanga mo ko, bata. Pero sa oras na makain ko ang puso ng alay, ay hindi magtatagal ng ganito ang laban natin. Si Leah, kakainin mo ang puso ni Leah. Ha? Biglang nag-umapaw ang galit sa puso ko. Naisip ko pa lang ang sinabing yun ni Kabar ay napuot na ako ng gusto sa kanya. Muli na naman ako nagpakawala ng malalakas na suntok tungo sa pagmamukha niya. Pero sadyang makuna talaga ang hari ng mga igwa ko. Inaamin ko maaaring ito na ang maging wakas ng buhay ko. Pumuelo ng gusto si Kabar upang pakawalan na ang huli niyang pag-atake sa akin. Nang mga sandaling yon ay halos wala na akong nagawa kundi ipikit na lang ang aking mga mata. Sinusubukan kong tanggapin ang aking katapusan. Leah, nakakapanghinayang. Bakit uli na tayo nagkakilala? Biglang naputol ang kadramahan kong yon dahil naramdaman kong bigla ang presensya ni Amante. At sa isa na namang pagkakataon, niligtas niya na naman ang buhay ko. Sinalag niya ang pag-ataking yon ng kanyang ama at sa pagkakataong ito ay nasaan yung halimaw na rin siya. Hindi ako makapaniwala pero may malaking pagbabago na naganap kay Amante. May kapangyarihan din pala si Ungas. Bakit kaya hindi niya pa ginamit kanina? Nagpalitan ng malalakas na pag-atake ang mag-ama. Oo nga't may iba yung lakas na nadagdag kay Amante pero hindi maikakaila na malayo pa rin ang agwat niya sa kanyang amang hari. Hindi nga nagtagal ay nanumbalik din ang lakas ko kahit papano. Sinamantala ko na ang pagkakataon na yon para tulungan si Amante. Nagulat pa siya sa ginawa ko. Pero isang matamis na ngiti lang ang sinukli niya sa akin. Bigla tuloy ako napaisip. Bakit nga ba galit na galit ako sa taong to? Iyan tanging kasalanan niya lang naman ay una niyang nakilala si Leah. Ramdam ko naman ang kabutihan sa puso ni Amante at sigurado naman akong hindi siya magugustuhan ni Leah nang walang dahilan. Kinumbinsi ko na lang ang sarili ko sa mga positibong bagay upang maiwaksi ang panibugong kanina pang lumalamon sa akin. Napagtanto ko na masyado na ako naging makasarili. Buong pangis naming sinabayan si Kabar at talaga namang nahihirapan siya sa pinagsanib naming puwersa ni Amante. Unti-unti nga ay nagugulpi na namin siya. Mga labastangan kayo. Magpapayaran niyo ang lahat ng to.
Hindi ko inaasahan. Pero may ilalakas pa pala ang kapangyarihan ng hari ng igwa ko. Kung ganito na siya kalakas, paano pa kaya kapag naisakatuparan niya na ang hangaring makain ng puso ni Lia? Malamang ay wala nang makakapigil pa sa kanya. Habang tumatagal, ay hindi na kami makasabay ni Amante. Ramdam ko na rin ang unti-unti niyang panghihina. Buong lakas kaming iwinasiwas ni Kabar hanggang sa tumalsik nga kami na sabay ni Amante tungo sa mga batuhan. Gigil na gigil si Kabar at nalilisik ang mga mata nito habang unti-unting lumalapit kay Amante. Handang-handa na ito natapusin ang buhay ng kanyang anak. Iniangat niya ang kanyang kamay at akmang dudukutin ang puso ni Amante nang mapansin ko ang gagawing pagharang ni Lia. Sayang ka, anak. Naglapas tangan ka. Pagdating mo ang iyong katapusan. Kitang-kita ko ang malaking kamay ni Kabar na nakabaon na ngayon sa tiyan ko. Paniguradong tumagos yun hanggang sa aking likuran. Pero sa kabila nun ay nakuha ko pa rin siyang ngitian ng nakakalokong ngiti. Imposible. Hindi ang tulad mo ang tatapos sa paghahari ko. Unti-unting napaluhod si Kabar nang maramdaman niya ng dinudurog ko ng literal ang puso niya. Sinadya ko talagang isakripisyo ang sarili ko para madukot ang puso niya. Duguan kaming bumagsak ng hari ng mga igwa ko. Okay na to. Magkakaroon ng kabuluhan ang pagkawala ko sa mundo. Oo na, martir na akong martir. Masaya na akong iiwan si Lia sa piling ni Amante kung saan siya maligaya. Isang masayang araw na naman ang sasapit. Buong kasabikan na nag-aasikaso mag-ina ko ngayong araw kasi ay dadalo kami sa isang kasalan. Ikakasal ang matalik na kaibigan ng misis ko. Ilang sandali pa nga ay narating na namin ang lugar kung saan gaganapin ang handaan. Kitang-kita ko sa mga mata ng bagong kasal ang nag-uumapaw na pag-ibig at kasiyahan. Congratulations, Vino! Nina, sinasabi ko na nga bang sa kasalan din ang bagsak niyo eh. Congratulations! Salamat Lia, Amante. Mabuti naman at nakadalo kayo. Magtatampo talaga ako kung hindi kayo pumunta dito eh. Naku, maaari ba naman yun? Mas excited pa nga yata tong si Lia kaysa sa inyong ikakasal eh. Ang akala ko dati ay hindi na muling titibok pa ang puso ko matapos itong madurog nang mabigo ako makuha ang pag-ibig ni Lia. Pinili ko ng sakripisyo ang buhay ko upang mailigtas lang sila sa kamay ng hari ng mga igwa ko. Tagumpay ko naman napaslang si Haring Kabar at ang buong akala ko ay katapusan ko na rin noon. Pero hindi pumayag si Lia. Ibinuhos niya lahat ng kaalaman at kapangyarihan niya upang sagipin ang buhay ko. Matapos ang pangyayaring yon, ay unti-unti ko nang natanggap sa sarili ko. Hindi kami para sa isa't isa ni Lia. Medyo may katagalan din, pero nagawa ko rin na maging masaya para sa kanila ni Amante at naging matalik pa nga kami magkaibigan ni Lia. Sa paglipas ng panahon ay natutunan ko na rin na mahalin ang kababata kong si Nena. Bakit nga ba hindi? Simula ng pagkabata, siya na ang palagi nandyan para sa akin.
maganda siya at maalaga. Kaya hindi rin siguro naging imposible na mahulog rin ako sa kanya. Eto nga't nagpakasal na kami ngayong araw. Nagpatuloy ang kapayapaan sa aming lugar at napanatili din namin ang lihim ng nakatagong mundo ng mga aswang.